Okay, dahil meron na kayong tatlong cards, eto na, sisimulan na natin yung first mission for today. First mission of the day, Velcro basketball daw to. Velcro basketball? Oh, wow! Velcro basketball. Kakaibang basketball ito dahil magsusuot kayo ng vest na may Velcro. To steal, idikit ang bola dito gamit ang inyong katawan except ang kamay. Pwede itong agawin pero tandaan, bawal gumalaw kung nakadikit o hawak nyo na ang bola. Pwede nyo lang itong ipasa o ishoot. Sounds fun. Para malaman ng team, bunot lang ng bola. Kung sino ang magkakaparehong color, yun ang magkakateam. Okay. Bawal. Ikaw na muna. Una ka na. Sige, una na ako. Dali. Yellow. Good. Ay! Pero imbes na ring, ang gagamitin nyo, isushoot nyo yan sa board, okay? Yung board na yan, magkakaroon ng mga pangalan ninyo. Kung kaninong pangalan, matatapat yung bola, didikit ang bola, sa kanya pupunta ang score. At ang team na may pinakamataas na score, yun ang mananalo. Ang highest scorer, kaya importante yung pangalan dyan, ang highest scorer makakatanggap ng 2 reward. Ha? Try mo kayo Baka upuan. magkauntugan. Di ba mas madali? Ida-dive ka. Sige. Mabilis ako dyan. Sige, sige. Mas mabilis ka. Block nyo. Hindi, defense ako. So, Hindi, ako rin. never hindi mo makuha. Hindi, bablock ko sana. Tayong dalawa. Ready Pwede na ako sa tayong depensa. kumuha. Okay, yung dalawa na lang para hindi magbomba. Block, oo. Ready? Guys. Oy, di pwede! Hindi pwede yun! Hawak niyo yung bola eh. Hindi, ganun lang. Steady. Bawal maglakad habang hawak. Next step ka daw. Okay. So, 0 step. Okay, sige. Inalagay ka na sa mindset ko pag hawak ko lang gagalaw. Ru, rekta ka ng gitna. Go, go. Pwesto muna kayo. Pwesto kayo. Yan. Oh, Ru! Sige, kunin niyo yan. Nice, boy. Higaan mo! Higa. Ay. Next. Go, Kai! Go, Kai! Hoy, may nangingilit eh! Makiliti ka! Uy, bigas na! Shucks! Next, sige, may tawa mo! Nasa akin na! Dikit ko, takbo! Nasa akin na! Takbo! Nasa akin na! Oo, sige na. Ako na! Sabi na. Ibasa mo sa akin. Boy. Boy, dikit mo! Ano ba yan? Hoy, ka naman! Kinamay! Paano mo lang kayo? Sabi niya, nasa akin na!
ako kay Lexi. Oh, game, game, game! Okay? O, game. Go, gawin niyo, girls. Go, Kai! Shoot mo yan, Kailin! Ibigay nyo kay Kailin! Bakit? Bakit nagahag? Bakit nagahag? Love kita eh! Love na love kita eh! Bakit makinig kita? Bakit siya mo? Hop, buboy! Hop, buboy! Hop, buboy! Buboy! Kuha! Ayun, o. Galing. Ball, bato! Go! Ball, bato! Hop, hop, hop! Oh! Aray ko! Bata! Aray ko! Bata! Koy, koy, koy! Oh, awa! Sumukang parasahan ko. Kilitiin nyo! Sundutin nyo yung puwit! Sundutin nyo yung puwit! Boy! Boy! Oh, wala na, bitaw na. Go, Boy, go! boy mo! Hawak ko tayo! Hawak ko tayo! Hawak ko tayo! Aray ko, hoy! Shoot, Mikael! Shoot mo, Mikael! Shoot mo, Mikael! Bakoy, 1-5! Okay? Fake out, Ruru! Sige, tus kayong dalawa. Boy, boy, wala! Wala ka na kakampi! Niyayakap ako! Yan! Hop! Hop! Boy, kaya mo na yan! Boy, kaya mo na yan! Ay, nakakahilo! Boy, hilo ko! To! Yan, kuhat! Tira! Tira! Ah, galing! Tira! Ah, galing! Oy! Batik Lai! Uy, ganda mo! Nice one. Okay ka lang? Ganun lagi nakita niyong ginagawa namin ni Ruro. Tandaan niyo, huwag niyo saluhin ng kamay, ha? Oo. Kuha! Ko. Shoot. Sige, go! Boy, lapit yan doon. Tira mo na! Tira mo na! Tira! Tira! Nice one! Thank you, sir. Oh! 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 Boss G naman! Sige, isa pang ganun, Boss G. Isa pa. Babangon ako! At tutulugin ko kayo! Lahat! Bilis! Bilis, bilis! Boy! Saktan! Lukat! Ay! Ay, baka masaktan! Partner ka sa akin! Partner ka sa akin! Moment! Moment! Just keep running, man! Hala, hala! Titira! Oh! Nice one! Oh! Oh!
Tira mo na. Nice one. Wait, wait, wait! Oh, side step lang! Tira mo na. Wala. Nice one. Ano? Jumping jack na dito. Jumping jack na. Tigitin mo! Oy! Okay, Kailin. Okay, time's up. Hoy! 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 Spy ka ba? Spy ka ba? Sige, sige. Tignan mo. Ay, dalawa no? Replay. Umilaw yan! Kung saan umilaw yan? Okay. At runners, habang naglalaro kayo ng basketball kanina, umilaw ang isang ilaw sa spy gate.